ng aming kasamang Muslim. Ilocano version, I know, Maranao. Dunia kabuhay sa masakit sa ginawa. Nabuha kami dun na sumilong sa Manila. Kaubang ka ng minum sa kapulala kaunian. Oh, hindi nakan matagal Maranao version, taga Marami po. Yung sinalasta ng mga masapano. Dati siyang membro ng Maute, kaso tumakas. Good morning, good morning. Sa kuko ng agila, kailangan ko makalaya. Sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan ko makalaya. Ako'y palayain sa kuko ng Ilocano version. Tapos na yung Maranao version yan. Ilocano naman. Yung mga speaker natin na, bakit magpasero na nga yun? Ayan. Video natin ngayon. Hello. I'm not glowing. Is there something wrong with me? Are we just a couple of freaks? We live in a society that... No. Ilocano version. Ilocano version ng Hallelujah. Sound check. Morning. Nyati tama, radyo kang TV. Gusto'y lata at gagaradang isip nga. Na minsan napanunod ko nga kumanan lang tuyan. Lipatan amin, tumayab, umadayong Ano version? Kunyari. Balbalsak niya lagi, matamahan nga gumungat. Amutay mat amin no, sino tayo tusong.
di may sagsang-sangin Sinilang pipiso at tayo di may sangan luwan Yatang kutara at tayo di kaduang kapsat Gayang ganagang ang isak na damay ng naman Oh, oh, oh. Hallelujah, hallelujah Sino na ba? Sino ang bukod? Ang liyaw, katabigan Hallelujah, hallelujah Hallelujah Inubat na ata Hello? Kaya ba? Kumata kaya yung Ilocano version ko ah Yes, we have a beginning, this guy's a from within. I'm sure for that began becoming a piece of time, but it's good anyway. Hallelujah, some music, let's take control. Nagkaring at bambantay kay ka Nagamin ay ayatin ka Kita Nagayat ko't kukamlaan At dahil si kaduwang kapsat Gayang ganagang ang isak At damay ng namak Sawa, sinong galing Sumigaw ngayong gabi Hallelujah, hallelujah Karin? Jimmy Okay, Chinadal Midley Jimmy Yung ano, I wear this crown as a symbol of my duty. My title is King of Scots, North of the land. Hey, what's wrong with you? Man, video man. natin dito, may makapasero na pala sa sakyan natin. But of the people, we need to take our country back. O, may pasero pa na o. Ihatid ko muna yan. Bala dito ah. De. Kalbo. Go, sabi yan si Gadget, go. Tayo mo yung masakaya, marami yan. Tayo mo muna.
We live in an age of dynasties. Who else can you trust to run the family business? Supplementary yan. Marulobat na ata yan eh. Kulit mo to. Wala, hindi na makakunig. Hindi na makakunig na charging. Marulobat na yan. Marulobat na. Marulobat na. I've been loving you true. Started so easy. Dag mo na. Search muna natin. Ito. Ay, ano naman to? Natin. Ito. Gusto na niyang magpahinga. Ang ganda yan ah. Buo yung ano yung lumalabas. Hindi yung kagaya kay Dito Ace. na lumalabas. Oo. Paano kaya? Try ko muna. Pwede yan. Pagkapanggawi tayo. Pagtakay tayo.